Ang hindi ko lang matanggap po, hindi lang pala ako yung gusto niya, pati ang karelyebo kong group leader din. Na-inlove ako sa taong hindi pala ako gusto. Actually ma'am, magkatrabaho po kami nun. Nagpakita siya sa'kin ng motibo na gusto daw niya ako. After nun, pinaramdam niya sa'kin na gusto niya ako. So natutunan ko siyang mahalin sa mga bagay na pinapakita niya. Tapos Ano ba po 'tong mga after pinapakita niya? Nagpakita na rin ba siya ng ano? bagay na hinahanap ko ay yun nasa kanya pa lang. Hmm, Like ng kabaitan, yun po. mhm. So hindi na ako nagpatugubili na ligawan siya, mahalin siya dahil pinakitaan niya naman ako ng maganda. Ang hindi ko lang matanggap po, hindi lang pala ako yung gusto niya, pati ang karelyebo kong group leader din. Oh no! Bago kasi kami matulog, nagpapaalam kami sa isa't isa. Sabi ko, meron isang katrabaho na kaibigan niya na, "Andiyan ba yung jowa ko? Kasama mo ba siya? Natulog na ba siya?" Sabi niya, "Andito nagiinuman." Sabi ko, "Nagiinuman?" Sabi niya, "Matutulog na siya." So binidyohan niya habang ka-video call ko yung kaibigan niya. Pinakita niya sa'kin nagiinuman sila ng karelyebo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.